guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I'll be doing a 10-minute makeup challenge. Yes, 10-minute makeup challenge. So gamit tayo ng timer. So, 10 minutes lang siya. So, hindi ko alam kung anong makeup ang magagawa natin sa 10 minutes. So, let's start. So, gamitin ko yung cellphone ko as timer. So, check ko lang. So, let's start in 3, 2, 1. Okay, eto na. Start ko na. So, sa foundation na gagamitin natin is yung Maybelline Fit Me. Ito. Ito. Gamitin natin. So, wala kasi itong pump. So, kailangan mabilis lang. Lagay na lang natin sa kamay. Ayun yung pagababas. Ayun. And then, ang gagamitin natin is yung paddle brush. Ayan, dito. Dapat tayo na sa labing. Ito. Ayan. Mabilis. Favorite ko ito eh. Yung Maybelline na Fit Me. Tapos, brush lang natin dyan. Brush all over your face. Before ako nag-start nitong 10-minute challenge, naglagay na pala ako ng moisturizer para hindi rin mag-cake yung natin foundation. Ayan. God. God, foundation pala naka 1 minute na. Wait lang. And then, pagkatapos ng foundation, I'll be using this Lucido Final Powder. Wait lang. Hindi na tayo magbe-bake. Tignan natin ito dito. Ayan. Hide lang. And then, sa concealer, ay gagamitin natin is yung Maybelline na Fit Me. Ayan, Maybelline na Fit Me concealer. Uy, 2 minutes na. Oh my goodness. Ayan, yung pimples ko dyan. Gamitin ko na lang itong sponge para ma-blend natin yung concealer. Oh, 7 minutes. And then, sa kilay, gagamitin natin is yung Everbelay na pencil brown. So, tayo na sa lamin. Oh, good. God, 6 minutes. And then, brush lang natin. Oh. Diba? Tayo naman. Oh my God. Okay, 5 minutes.
sa eyeshadow, ang gagamitin natin is yung Uncover palette. Uncover 2 palette. So, gamit tayo ng brush. So, gamitin natin transition. Itong color na number. Ito. Number 3 na ito. Ay, sorry. Number 3. Oh, powder. Ay, di tayo naglagay ng concealer sa mata. Wait lang. Naglagay mo tayo concealer. Tama. Primer sa mata. Sa eyelids natin. Good. Nakalimutan ko pa. Powder. Powder pa naman itong Uncover. Yan na siya. Parang 4 minutes. Wait lang. 4 minutes. Ito na yung promise. Oh my God. Spread na lang siguro all over your eyelids. Oh my God. Easy. Tapos siguro ito na lang. Itong reddish na color na to. Lagyan natin dito sa... Oh my God. Then, siguro, gamitin na natin finger natin. Gamitin ko itong parang champagne na color. Ito. Dito. Oh, pigmented. Okay ba? Okay na. Ayan. And then, sa mascara, gagawin natin itong Hyper Curly na Maybelline. Oh my God, 3 minutes. Oh, 3 minutes. Kaya pa. Oh. Sige. Sa flash on, ang gagamitin ko is yung, ano ba yan? Itong Dichido na Passionated Red. Okay. Let's 10 minutes. 2 minutes. Wait lang. And sa eyeliner, gagamitin natin itong Maybelline na liquid eyeliner. Wala doon na siya. Anyways, 1 minute. Ang lipstick. Kalat. Wait lang. Hala, 1 minute, oh my God, wait lang. Ang klaseng wing to. Pantay ba? Oh my God, di siya pantay. Pero pwede na. And then, sa lipstick ang gagamitin natin is yung Maybelline na up-to-date. Maybelline na powder matte. Pero yung shade niya is up-to-date. Yan. Oh my God, 53 minutes. Seconds.
28 seconds pa tayo. Oh my God. Whew. Oh, 23 seconds. Whew. Oh my goodness. What is this? Oh my God. I have 13 seconds pa. Woo! Ayan na siya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 0. Yes! Perfect! Oh, perfect! Paano ba to? Galing! Perfect! Natapos. And, yun. So, ito yung ating final look sa ating 10-minute challenge. 10 minutes. So, actually, nagawa ko naman from kilay to eyeshadow to mascara to liquid eyeliner. Yung nga lang medyo hindi pantay liquid eyeliner ko yata. And then sa blush on, hindi ako nakapag-contour na and hindi na rin ako actually, yung color na nilagay ko sa eyeshadow ko, 3 colors lang yan. So, hindi na natin masyadong perfect yan. Hindi na tayo nakapaglagay ng false eyelashes. And yun, hindi ko na masyado natakpan yung mga pimple marks ko dyan. Yes, so yun. So, that's it. So, kita nyo naman. So, in just 10 minutes, pwede mo lang tayo mag-full face makeup. So, kahit nagmamadali ka, punta ka sa work or saan man, diba? Kaya pala siya ng 10 minutes. Pero normally kasi nagme-makeup ako is mga umaabot siya ng 20 minutes to 30 minutes preparation. So, yun. So, if you're new to my channel, please don't forget to subscribe, like, and share this video. And see you on my next video. Bye-bye!